Fans ka ba ng Batang Drummers? Well, dito kay Himbal, updated ka sa mga gigs nila. Kaya, subscribe na! Tara!
Sabado, Black Saturday at ang petsa ay 3 po ng Abril. So ngayong 3 po ng Abril, nagsiselebrate po kami ng mansari ng aking silala. So meron tayong mga shoutout mga manami at meron din tayong update ng channel ni Rhian. So simulan na natin. Sabi ni Ma'am Pina Selmaro, hello Sir Hill, good evening at shoutout po sa dalawang bata, lalo na sa adult kong si Yang Yang. Si Yang Yang po ay si Rhian po yan. Okay, maraming salamat po Ma'am Pina Selmaro and shoutout din po sa inyo. Okay, next. Wait lang, try. Huwag mo anin yung mic. Ni Apo niya. Huwag mo kong takpan. Inaano mo ako, sinasapawan mo ako eh. Sabi naman ni Sir Juanito Batarilan, good evening Bro Hill. Happy Easter, shout out Brad sa dalawang Angels drummer natin, si Rhian at si Reynalyn. Brad Hill, matapos lang ang pandemya, makakapag-jamming ng drums yung dalawa. Sana Brad Hill habang ECQ, may update si Rhian sa channel niya, kahit practice drum at singing. Shout out po sa lahat ng sponsor ng dalawa, lalo na sa iyo Brad Hill, nandyan ka palagi. Di mo iniiwanan si Rhian. Thanks and God bless all. Maraming salamat sa iyo, Sir Juanito Batarilan. Thank you po. And happy Easter din po sa inyo. Bukas pa po yun. Okay, next. Sabi naman ni Ma'am Adela Aquino, hello po Sir Hilbal and Bry. O Bry. Ayun, na-extra ka na naman. Hello Renalyn, napakalambing ng boses mo. Hello Yang Yang, ang galing-galing mo. Talagang kumanta. Ingat kayo lagi. Salamat po ulit Sir Hill. God bless po sa inyong lahat and shoutout po. Okay, maraming salamat po Ma'am Adele Laquinos and shoutout din po sa inyo. Okay, next. Sabi naman ni Pare Alan Alker Aray Kubray. No, masakit. Salamat raw sa pa-shoutout po pare. Sinanay yung Luz Biminda Elguera. Dito sa La Poblacion Subdivision, Barangay Muson, San Jose del Monte, Bulacan. Oy, diyan pala yung pare sa Muson. Diyan yung lugaw, di ba? Anyway, maraming salamat sa iyo, pare Alan Elguera. At shoutout po muli kay Nanay Luz Biminda Elguera, lalo diyan sa mga taga La Poblacion Subdivision, diyan sa Barangay Muson, San Jose del Monte, Bulacan. Maraming salamat pare Alan Elguera. Next, talagang kinukuha ni Bray yung kamay ko. Bray, aray ko ha. Sabi naman ni Ma'am Rezaline Ramos, hello po Hill, hello po Hill and Bray. Oh, Hill and Bray daw, Hill and Bray. Sana lagi mong ipakita si Bray. Ito yan. Kulit eh. God bless po. Wow, nagsama ulit silang dalawa. Sana lagi isama si Reynalyn para gumanda ang boses niya. Pero super ganda talaga ng boses ni Rhian pang contest. Hello, Bray. Hello daw, Bray. Hello, pakita ka nga. Hello, Bray. Maraming salamat po. Kaya God bless. Shoutout po. Yan. Maraming salamat din po sa iyo, Ma'am Rezaline Ramos. Yan. Thank you. God bless po. Okay, next. Sabi naman ni Sir Road Bueser or Bueser, happy Easter sa inyo mag-asawa at sa mga batang drummer. Support na rin kami dito sa Dubai sa asawa mo si Uday Channel. Uday Channel 2524. Pa-shout out sa asawa ko Tina at anak ko si Maan dito sa Dubai. God bless sa inyo. Salamat Pro Hill. Happy Easter sa lahat. Yan. Okay, shout out po sa asawa ni Sir Road Bueser na si Ma'am Tina at sa anak niyang si Maan. Ayan, okay? Shoutout po sa inyong lahat dyan at kumusta po kayo dyan lahat dyan sa Dubai. Ingat-ingat po tayo mga manay dyan, lalo yung mga nagtatrabaho dyan sa Dubai, okay? Lalo na yung mga OFW natin, yung mga nagtatrabaho dyan sa Dubai. Oh, mahulog ka, Bray. Okay, maraming salamat po, Sir Road Bueser or Bosser. Next. Sabi naman ni Ma'am Mary Ann Platero. Ayan, sabi ni Ma'am Mary Ann Platero, maring sarili po bang account si Rhian? Tanong ko lang po. Ayan, okay. Meron po siyang sariling account. Yung kung FB account po, may sarili po siyang FB account. Kung ang tinatanong niyo naman po ay YouTube channel, ay meron po siyang YouTube channel. Actually, monetize na po siya. Rhian Morales Official po sa YouTube channel niya. Tapos ang FB account niya naman po, excuse me, ay Rhian Morales po. Ayan. Tingnan nyo yung ano ni Bray, oh. Talagang
Inaano yung kamay. Naglalambara sa braso ko. So, ayan lang po ang ating mga pa-shoutout mga manoy, mga manay. Maraming salamat po sa lahat po ng mga nagpa-shoutout yan, nag-shoutout yan. At muli, ang update po sa channel ni Rhian. Sa ngayon po, tulad ng sinabi ko, may pumapasok na pong revenue sa channel ni Rhian. Pero maliit pa lang po. So, pakiusap ko na ituloy lang po natin ang panunood ng kanyang mga kanyang mga videos. At wag na mas maganda po, wag po natin i-skip yung mga ads na nakikita nyo dyan sa kanyang channel. Right, behave ka, behave, aray ko, no, behave. Parang nasa ganun, mabayaran yun po ang binabayaran sa mga sa mga YouTuber o kaya mga vlogger. Yung mga ads na nakikita nyo dyan, pag hindi nyo yan in-skip, may bayad po dyan yung creator o kaya yung vlogger, okay? Lalo na si Rhian, kailangan po nila yan dahil dagdag extra income din po yan sa kanila. Nakita naman natin ang sitwasyon na kahit mainit, kahit bawal, lumalabas po talaga sila, sumasama talaga si Rhian para may kitain lang sila para pang araw-araw nilang gastusin. So, sana supportahan pa rin natin, mas lalo natin supportahan ang channel ni Rhian, okay? Rhian Morales official po, at huwag natin pong i-skip yung kanyang mga ads. At muli po, pinapakiusap ko po muli ang channel ng aking si Uday 2524 po. Sana po subscribe din po kayo sa channel ng aking si Uday, at nang sa ganun ay makagraduate man lang siya dun sa sa 1,000 subscriber count at sa 4,000 watch hour po. Sana po tulungan din nyo at supportan nyo rin po ang channel ni Uday 2524. Ayan. Bago po ako magwakas, gusto ko pong batiin ng happy mansari ang aking lalat. Happy mansari sa iyo, lalat. Ingat-ingat ka dyan palagi dyan sa lugar nyo, lalong-lalo at marami ring nagkakaroon ng hawaan dyan sa lugar nyo, sa bagay maunlad ang bansang Germany, pero ingat ka pa rin dyan na agong, at syempre ingatan lagi ang kalusugan. Love you so much and wish you always happy mansari, lalat. Batiin mo si nanay, happy mansari. So muli, ito po si Hill at ito ang Hillbal Channel. Laging sasabi na naway pagpalain ng bawat isa sa atin ng ating pong may kapal at bigyan ng pagpapala ng bawat isa sa atin, ingatan ng bawat isa sa atin na iligtas sa pa mong kapahamakan. Maraming salamat po, God bless you, and Diyos mapalos, may bumibili. Okay, maraming salamat po.